morning, ay afternoon gaya may. Happy Father's Day to everyone. Happy Father's Day to all the fathers. Okay, may konting salo-salo. Nilakay. Celebration ng Father's Day. Father's naman. Yeah. Mga talaga nagado. Kasla Makanan. naganatan. Kasla di Dragon Pearl lang. Kasla Dragon Pearl. Mag-aguma ka ko naman. So, Basta ito tiket ko kaya ate may sapi ni baga na nga dyan na pala timang mangan. Baby pa lang nangan. Ay pero baby na ka natin timang mangan. Siumay na, order kayo. The free taste na dito. Erwin's Siumay. The siomay nga pa special. Gift ko! Gift ko! Ano po? Dadan kita. Thank you. Happy Father's Day sa Thank you. Mga Happy Father's Day everyone! Yung lahat ng fathers. Hi Mateo. Happy Father's Day guys! Sabi na nano dito sa Gina. Diyan. Ang damo kasi. Naging Moscow ka, di ba? Ay, kagat! Nagdadaktal ka. Nagdadakto na eh. Yam, May ganyan kawan. Addakan niya kami apaya nga tayo kaya pati Coloma. Ay, gako ka man sa Happy Father's Day. Day kuloma hanga ba taltalaban tigas kasta. Ni Papa, pati ni Papa. Nay, nagado. Ano taon? Gayaw. Sidot kay latatan. Happy Father's Day, kuya. Thank you. Ngayon naman Mateo talaga, favorite. Lagyan nga muna yate tutok mana. Wala, gura kayo, jak sama amunyak ka na. Di na katong mo. Ano babaan yun? Ano ba? Mata, garlic. Naman. Be, ayan na ni Hazel. Damdam mo, adak ka mo. Ayan na ni Hazel kayo. Ate. Ano kaskas na lalo madirong mo. Alam ko natin nga rin nga gawid kami no. Gawid tayo kami Pilipinas, di ba? Ano babaan nyo ang gamin? Lalo madirong mo. Hazel, magkatin be. Say pa po ni. Be. Yes. Wala may tugaw ang matero na puno sa amin tayo. Ano pa yung spray din eh? Dahil mo spray din. Ano pa nagigimot pa? Ganito man ang buyahan na YouTube ni Janela na. Wow, subscriber ni Janela. Viewers pa Ay yun so na. ninang, mami, ay so ninang in YouTube. Wala na. Viewers pa yun. You're watching it? Janela? Yes. Oh, very good. Happy Father's Thank you very much. Happy Father's Day. Oh, thank you. Thank you very much. Sabihin ko, nagbuot ko ng taglagyan. Inubos ni Ruby at manang. Di na kahit tanaksan. Na kaya dyan ang ngisi. Sige po, kung na. Medyo mabain pa lang mata. Sana kasi kami mo lang nakita na. Kita na kami mo to. Ito kaya. Orahin na siguro ni Vic. Nga di, suda ka bubeng. Kita kakubimot amamin ko. Sabaw! Papaitan. Kailangan din sabaw. Pagsabawan ko muna. Daming pa. Ay, na yun. Dapat iso jak penahan, pulos. Reserve ko talaga. Ito ka kabe. Sinugkat mo yung video. Nagbayad.
Ingay ko yan, kinagmayat. So yung nung nga. Ang kutot pa mo nga naka-on guys. Tamo yun, nakidlap sa awan di screen. Tuloy-tuloy yan. Basta makita mo nag-blink. Basta nag-blink, tuloy-tuloy yan. Thursday. Taop ko, Damagan pa yun. Sura? Pag-skipod ka rin. Damagan na ka pa yun ka day of mo. Thursday na. Thursday. Oh, mga tibaksan. Kanya. Shirt from? Hindi na mo amo agsaon. Char. Ano ito, Roblox mo? Ano ito kayo nasa una ito? It's a game, papi. Ay, gusto From niya. Ate Bless. Inquire. For inquiries, email. Right here, guys. Right here. Thank you. It's gonna be in the description box below. Well, Tapos awang gayang mo. Kita ko, bib. Nay, ate name, bake ko nga dudol. Hot babes. Ano ito, bibingkang dudol. Dudol. Kutsaraan kami Tanong na ka? Una tanong maalam. Aya. Kutsara ni. Sarmin, anisab na maalam eh. Ay, bibingkang dudol. Nasobrahan danumnan sa. Nasobrahan tigata. Thunders, be, thunders. Dagi tayo, be, dito. one more. 1, 2, 3. Okay, may sapay. Sapay ka na. 1, 2, 3. Last one. 1, 2, 3. Okay. Oh, kastoy lang tate, biyag tete ka na daan. Ragrag sa akin. Ragrag sa akin dahil bagbagitay mo tayo. Kaya awan na talaga kasi talagaan. Wala. Buhay Canada. Buhay ka na da. Nagmamaya-umay. Hindi pagayaw ke napintas pibiyag ti Canada inaapaw. May kayo ano? Kung umay kayo lang bagag babawi kayo. Canada ka, Ato, hindi nasasarakan nga kabakyakaw. Dito ko Canada. Jerwin. From Ilocosur. Hindi pupuntayaw. Pupuntay nga talaga data, Ilocos. Ilocos Norte, Ilocos Sur. Shout out kada kita taga Najay Barangayan. Baluarte. Baluarte. Baluarte Salcido, Ilocosur. Okay. Shout out kada kita taga Pinili. Taga Najay Barangay ni Tatangkaw, ni Lolokaw. Salanap, Barangay Salanap. Nalagip yun. Iti kabagyan dita, Ilocos Norte. Ilocos Norte, Pinili. Okay. Kumusta kaya amin dito, kabagyan? Ay, unboxing, ha? Oh! Gurka. Tulungan ba? Natagsinta. Balina nga, ermitan nyo. Tulungan nyo mga kitnep. Unboxing. Wow. Sigurado na kata yung naka-play. Baka na naka-play. Sayang Nagganasin, dagiti kakanakak nga, apaw. Uri, Karton lang ba? wow. Surprise! Wow, big box. Hanmon sa mga size. Sabi na Gurka. Hansam. Nakaduan ako mga Dakot silyaw. Madi, isugar ga 4 na. Madingal na. Sa bali mo, nag-unbox Na kayo natin ay Tamo, be. adda kakaanakan na nga nag-kekering. Ganyan. Kikering niya. Nag-kekering. Ay, kanta sa ti Journey aja eh. Dati kakaanakan na nga nag-kekering. Wow. Hamatsa nga Hansa mga Converse. Converse pa nga.
Oh, wow. Ah, gold pa yun. Wow, gold pa na, gold di ka na. Yayamanin, yayamanin. Wow. Suspense. Alam ko na, Bass Pro. Oh! Wow! It's a Bass Pro. Yan. Okay. Wala ka pa nag-fishing ha. A Bass Pro. Ganun kayo, apaw. Wala kayong malapit. Nantay man no bagay mo lang. Bagay ang gal. Kita man. Limitan niyo. Fishing is life. Fishing is life. Fishing is life. Oh. Nagyaman na kakanakan. Regalo yaw. Apaw. Nagyaman na launay. Kita man. Oreo malalag ron, dalam Oreo malala, tadalamos na tuwin na eh. Kasla nakaalam mo tayo. Pwede ka lang, last mo kanuatan. Apo, Bass Pro na eh, nagwawaw. Nung nag-abas pro ka ka, professional ka magtan. Professional fisherman. Thank you very much. Yes. And we are here, proud to be a FGL. Tres Marites. Tres Marites. Agad ampang. Ampang 1 kan tulang. Mama, dito ka muna. Bye. Yan. Right, sige. Parting time. Sige. Bye-bye. Ay, Blaze. Bye. Hindi mo nagkaroon niya. Animal? Ipal palagi pa naman kami. Numuno na kami. Kung nakapag-udi kami mag-gana. Somewhere. Okay, sige. Bye-bye. Hindi nga napagparpartan ko. Nagbatkit nyo din. Where are you going? Oh, we're going nowhere. Awan na lang nyo dyan na rin. Tatakin ni Baraw. Hindi nga bagyo kita. Tama na kami ganun. Okay, sige. Bye-bye.